The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. Filled with the Holy Spirit, Jesus returned from the Jordan and was led by the Spirit into the desert for 40 days to be tempted by the devil. He ate nothing during those days, and when they were over, he was hungry. The devil said to him, "If you are the Son of God, command this stone to become bread." Jesus answered him, "It is written, one does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God." Then he took him up and showed him all the kingdoms of the world in a single instant. And the devil said to him, "I shall give to you all this power and glory, for it has been handed over to me, and I give it to whomever I wish. All this will be yours if you worship me." But Jesus said to the devil in reply, "It is written, you shall worship God, your Lord, and him alone shall you serve." Then he led him to Jerusalem, made him stand on the parapet of the temple, and said to him, "If you are the Son of God, throw yourself down from here, for it is written, he will command his angels concerning you to guard you, and with their hands they will support you, lest you dash your foot against a stone." But Jesus said to the devil in reply, "It also says, you shall not put the Lord your God to the test." When the devil had finished every temptation, he departed from him for a time. My dear friends, the good news of our salvation. Praise to you, Lord Jesus Christ. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Mabuti rin po. Salamat. So, simula po last Ash Wednesday hanggang Easter Sunday, kinukulitan na po natin ang panahon ng Quaresma. Quaresma, ibig sabihin 40 days from Ash Wednesday until Easter Sunday, where we recall and reflect and meditate on the life of our Lord Jesus Christ, particularly His suffering, His death, and His resurrection. At tinitingnan po natin paano maiakma ang buhay natin ayon sa karanasan ng ating Panginoon upang maiari natin ang sariling pagsubok sa buhay natin, sa pagsubok na naranasan ng Panginoon upang kasama niya bumangon sa bagong buhay sa muling pagkabuhay ng ating Panginoon Hesus Kristo. So in this season, this first Sunday of Lent, I would like to reflect with you 3 simple experiences and 3 points. First, on temptation, tukso. Ikalawa, on sin, kasalanan. And third, on suffering. Yung tatlo lang po yun. Kung medyo naiiba ako, paki-remind ko. So let us start our reflection this way. Nagbabago po ang panahon. Nag-iiba na ang sitwasyon natin. Sa ayaw natin o sa gusto, yung dati alam natin, iba na po ngayon. Pati ang simbahan, nag-iiba. Pati po, nagre-resign. Dati-dati hinintay mong mamatay ang Pope. He is Pope until death. Ngayon, nararanasan natin, iba na ang panahon. Nag-resign ang Pope.
Just 2 days ago, somebody asked me, Father, what is your own take on this one? Ano po sa palagay ninyo ang pagre-resign ng Pope? Well, pusok niya lang, unang-una po, ako'y nagtitiwala sa Santo Papa. Wala siyang ginagawa na hindi muna niya taimtim na pinag-isipan at pinagdasal. Ako po'y naniniwala, for more than a year, the Pope has been praying for this. At hindi lang po siya umabot ng gano'n-gano'n na lang sa decision na ito. I believe that. Trust the Pope in praying over this. And I believe God's will and God's hand is in this event. Na kahit parang nakakasyak at naninibago tayo, ay marunong po ang Diyos. He is all-powerful. Hindi niya pababayaan ang ating simbahan. Even with this shocking news, the Lord will still be able to work out something to give a blessing and a meaning to our church. Hindi po niya pababayaan ang simbahan natin. Magtiwala kayo. We are in for some exciting times. And seeing a new Pope again elected come Easter, well, look at the brighter side of it. Anyway, that's another usapan. So balik po tayo dun sa plano. We reflect on tukso, sin, kasalanan, and sacrifice. Sabi ko nga po, nag-iiba na ang panahon ngayon. Noon po, nung batang pari ako, ang madalas na nadidinig kong kasalanan na kinukumpisan ng mga tao sa akin, ako, bless me po, hindi po ako nakasimba last Sunday. Nagmura po ako. Hindi po sinunod ang utos ng nanay ko. Kumain po ako ng karne last Good Friday. Usually po napakasimple na mga kasalanan natin. And I believe God is so forgiving and God is more understanding, more than we understand ourselves. And He will readily, if we're sincerely forgive and forget those sins. Pero sabi ko nga po, nag-iiba na ang sitwasyon. Halimbawa po, tukso. Noong panahon ng Panginoon siguro, klaro, ang signiya tukso. Gawin mong tinapay ang batong ito. Ngayon po, iba na yung tukso. Bato pa rin, pero halagang 500 million na. So pagkagawa ng politiko ang 100, halagang 500 million pesos. Tapos tignan mo ang daan, naglagay lang ng isang bato. Galing na yung tukso. Ngayon, iba na. Ano hindi na lang ordinaryo gawing tinapay? O sumamba ka sa akin at lahat ng tao maniniwala sa iyo. Hindi naman ganyan tukso. Ang tukso ngayon, magtayo ka ng sarili mong religion. Tawagin mo ang sarili mong appointed son of God. So, daming yun, ano? At ang daming maniniwala sa iyo. Yayaman ka pa. At puro magaganda yung choir sa likod mo. Yung dahil interest nila yung religion at yung ano, yung sila appointed son of God. Yun na yung tukso ngayon. Hindi na yung marami at pasabayin mo sa iyo, pabiligin mo sa iyo ang mga tao na napakadali mo. Yung tukso ngayon, iba na. Ay, yung tukso ngayon, hindi ka tatalong ka sa templo ito at maraming sasaw sa iyo. Hindi po ganyan ang tukso. Ang tukso ngayon, kumarbol ka kahit wala ka pang ginawa. Basta pilido na isang senador, ay sigurado marami ang boboto sa iyo. Ay wala kang anak. Basta ang nanay mo, nanay nga, ay sigurado kang mananalo. Eh, wala. Hindi ka ordinaryo. Noon po ang tukso, pera, babae, sexing babae. Noon tukso, naiwan mo ako. Ngayon pa na. Lumapit ka. Alam po ninyo, so kung hindi po natin alam ang ibang aspeto ng ibang anyo ng tukso ngayon, talagang makakain tayo, mananakot tayo ng tukso. And I believe this is one thing you should remember about tukso. Ang tukso po, matalas po, generally, it starts and it begins here. Hindi mo po nag-aalay ng bato, ang demonyo ngayon, para gawin mo tinatay. Ang tukso po, usually, it starts here. Ako lang ang tao. Kung sinasabi ko lang ang totoo, lahat ng bagay hindi totoo yan. Yun ang nakikita ko at naisip ko at nakakawa ko, yun ang totoo. Kung sarili ko lang ang tao, that is where tukso starts. Ako lang ang may alam. And it starts there. And once you meet it there and recognize it there, then half of the tukso is conquered.
Ano po? Kasalanan. Kasalanan is when you give in to those. This is what sin is. So Jesus had temptations also, but they were mere temptations. And so anong kasalanan? Again, doon po simple lang ang kasalanan. If you remember our catechism, all sins fall under the so-called 7 capital sins. So dito lang po na-define ang mga kasalanan natin. And what are these 7 capital sins? Number 1 is pride. Pagmamataas. Ako lang may kaya. Ako lang ang tama. Ako lang dapat pakinggan. Ako lang ang may karapatan magsalita ng ganyan. Ako lang ang dapat sundan. Ako lang dapat paniwalaan. That's pride. Ako lang, sarili. Okay, second is lust. Tawag ng laman. Basta ako'y masaya, kahit kumamit ako ng tao, kahit bumili ako ng tao. Lust. Okay? And third is anger. Galit ka sa mundo, galit ka sa lahat, galit ka sa Diyos, galit ka sa tao, galit ka sa sarili mo. Anger. Sabi nila, anger is the mother of all emotions. Basta galit ka, kahit galit ka, ewan ko, basta galit ako. No? And then the fourth is gluttony. Katakawan, alam pikabsyan. Pasmaswering as dyan mo, lahat para mabusog ka, everything revolves around your tongue, gluttony. And fifth is, katulad po nun, greed, pagdagani, pagkasakim, ano? Hindi lang ikaw gusto mo gawin doon, pati anak mo gusto mo vice governor, pati manugaw mo, pati anak mo, mayroon na ganito, lahat ng Jollibee sa papato, pagkakari mo, lahat ng bukuhan, sa pataan sa iyo, pati butok ng oras sa iyo, greed, no? Kasakiman, ay wala lahat at hindi ko kontento sa isang milyon. Dapat 100 million billion greed. And then 6 is envy, inggit. Kung anong meron ng kapitbahay mo, dapat meron ka rin. Kung anong meron ng iba, galit ka kasi wala ka ng gano'n. Kung anong meron ng iba, dapat masigito ang sa'yo. That is envy. And then last 7 is sloth or laziness. Kataparan. Pinasas ko sa kanya ng kapatid. Ay, simple na hindi. Makaningan mo, wala ang nakagawa ay umakil. Usually, sins would fall under those 7 categories. And they are what we usually confess. But I don't know if you're aware, a few years ago, our Holy Mother the Church offered new 7 capital sins. Hindi lang ito ang mga kasalanan. May bago what they call 7, new 7 capital sins. And what are these? Pagmasya, number 1 is environmental pollution. Nagtatapon ka ng plastic kahit saan. Sinisira mo ang kalikasan. Nagpuputol ka ng kahoy kahit hindi dapat. What is it a sin? God gave us a beautiful earth. Nagdadala po ng kalikasan at ang mundo nang binigay sa atin ni Lord. Anong ginawa natin? Anong nangyari? Bakit natin pinabayaan noon? Lalamoy ka sa ilog. Ang ganda, you feel fresh, you feel clean after swimming in the river. Ngayon, bababa ka lang sa ilog, pag-abo mo, ating hanggalis. No? Imato ka nila nakasaliya pang parus-parus. Araw-araw dating sapa at lumanyaman. Isa po na lang, nilabas na kami. Ngayon, nakarap puting sapa, plastic, basura. Ano? Kaya may kanta po yung asin, ang yung grupong asin. Kaya kasalanan eh, because it is asin, kinakanta nila, no, may pagtanda ng mga anak natin, sabi niya, may mga puno pa kaya silang aakyatin, may mga ilog pa kaya silang lalamunin, mga anak natin, may hangin pa kaya silang matitipan, kasi sinisira na tayo ang kalikasan. At ang pagsira ng kalikasan is now a sin in the eyes of God and in the eyes of the church. Bago, capital sin. Second, morally dubious experiments. Nag-experimento tayo na parang tayo ang Diyos. Minsan may nabasa ko, nag-experiment sila, gumawa sila ng manok, pinag-i-invent yung pinag-i-inject yung itlog ng manok, para nung isinilang yung manok, merong 4 na legs. Kasi yun ang masarap eh, yung drumstick eh. So para mas maraming drumstick, nag-invento po sila ng manok na yung 4 na legs. Ang hirap lang doon, mahirap huliin kasi mabilis tumakbo eh. 4 yung legs eh. So gumawa na naman ng